everyone! Welcome na naman po sa panibagong video. Ano na po dito? 11, mag 11:30 na. Nasaan na ba yung lipstick ko? Napalaban na naman yung Dutch ko, guys. Dito yung mama ng best friend ni Ana kanina. Tapos, nagchika lang kami ba? Walang lalaro yung mga bata. Kakauwi lang niya. Ay, teka lang. Tumatawag si Ruth. Ha? Is nog daar. Nee, die is hier. Okay. No. Yan na yung mga anak ko, guys. Nag-ano na kumakain, nag-lunch na sila. Noah doen. Ha? Moet je ook naar Noah doen. Ja. Is die lekker? Ja? Oh, heel goed, hè? Makain sila ng strawberry grapes tsaka yung kanilang sandwich for lunch. Si Ana din may soup ito. Ja, nee, daar ga ik doen. Yan yung ating kain today, guys. Oh. Yung dalawa ando na sa ando na sa labas. Ayan. Doon muna sila. Doon. Sabi ko, wag na muna sila doon sa playground kasi kumakain ako. Ayaw nang umuwi ng bata, guys. Sabi niya, dito na lang daw siya sa amin. Nagtanong. Sabi ko sa kanya, gusto mo ba dito na lang kumain din tonight sa dinner? Mag-spaghetti ako, sabi niya. Dito na lang din daw siya magstay. Ang cute ng mga bata, eh. Happy ako na may kalaro si Ana ba na yung ka-age niya ba. Tapos yung bahay po nila nasa next block lang. So, malapit lang talaga. Kain tayo. Pagod na. Wala. Ayan. Kasi maaga akong gumawa ng lumpia. May pinadefrost na ako dito. Effective pala, pag may dinefrost ka, lagyan ng suka yung tubig. Bilis lang ma-defrost. Lalo na pag wala kang masyadong time. So, yun. Palagi ko na po siyang ginagawa. Nakita ko lang yung hack na yun sa sa Reels yata sa Facebook. Magpapasta po ako mamaya. Maaga akong gumawa ng lumpia kanina. Maaga. Kaya dito, grabe yung kalat dito. Nakita pa na rin ng bata, guys. Ayan yung dalawa. Ilalabas ko po sila, oh. Mama, ik vind nou weg. Okay, I know. Yan, oh, diba? Mama, Guys, kasama ko yung dalawa grocery kami. Ang hirap, dalawang anak pala. Yan yung dalawa, guys. My God, hindi pala madali, eh. Yan, nag-grocery kami. Napadami. May eggs pa ako, tsaka rice dyan. Ay, nag-away pa to dito doon sa loob. Ganito pala pag dalawang anak. How much more kung marami, no? So, uwi na po kami. Sama Duy-Duy. So, waka na house. Deze benen naar beneden. Waka na house. Deze benen naar beneden nou. Agoy, bahay na kami, guys. Yan, may kinakain na naman yung dalawa. At ang init po, grabe. Hindi pala madali, na dalawa ang anak. Ay, naku. Tingnan nyo naman yung pagmumukha ko, yung itsura ko, guys. De dochter zegt naar jou, hè? Agoy. What? Nou. Nag-aaway na to doon sa kanina, Goedemorgen. sa supermarket, guys. But yeah, mahirap mag-vlog pala, na may inaasikaso tayong dalawang bata. Hindi ko kasi sila pwedeng maiwan. Okay lang kung si Ana lang kasi pwede naman siya maglaro na siya mag-isa na iiwanan ko siya as long as lock dito ba. Pero ano man, itong isa, yung kalaro niya, hindi man pwedeng hindi lumabas. Mama. Ah. What? Noah zit er daar naar jou. Ah. Yeah. So yun, samahan ko po muna tong dalawa, no? Ay, makita ko pala sa inyo. Ay, hindi na siguro ako mag-haul, guys. Pasensya na po, no? Hindi na lang ako mag-haul kasi. Ay, yung dalawa, yan yung mga pinamili namin kanina. Bili ako ng itlog, yung basmati rice, mga palaman nila, tapos yung butter, yung ganun lang. Mga palaman sa tinapay ni Ruth tsaka ni Ana. Tapos ano pa? Yun lang yata, guys. And gatas, yun. Mainit masyado, guys. So, mag-relax muna kami, no? Kasi galing kami sa labas. Mag-relax muna kami tatlo. Oh, guys. 5 o'clock na po dito, ha? Andito pa rin yung dalawa, Laro pa din. Kumusta naman to dito, guys?
bahay ko pa bata. Ano ka diya? Hindi po ako talaga makapag-video na maayos. Tapos yung mama, pangalawang beses na bumalik dito. Tapos nag-usap kami ng mga isang oras din. Yung pangalawang beses, pumunta na dito yung, yung tatay din. Kaso umalis din siya kasi pipick upin sana nila yung bata. Kasi nakatulog si Ana, na-bore yung bata. Pero nung nagising si Ana, ayaw na naman umuwi. So umuwi na naman silang dalawa guys. Ayaw umuwi ng bata. Dito na siya kakain. Tapos sabi niya gusto niya dito daw siya matulog. Ana, sama opramen met Noah straks, hè? Na het eten, jij en papa gaan Noah brengen naar huis, ja? Na het eten. Maar dan vind ik niet naar huis gaan. Ja, maar Noah moet ook slapen straks, hè? Ayaw din niyang paalisin si Noah. Ay, finally nakaupo na ako guys. Sabi, walang humpay na pag put away ng mga gamit. And then, kakaluto ko lang din po. Kakatapos ko lang magluto. Hindi na po ako nakapag-video, no? Kasi, nahirapan ako sa kalisod, guys. Sige. Pan-imagine ko, my God, kumain akong dalawa. Ano na lang. Hindi ko kasi, gusto ng isa na lumabas. Hindi ko maiwan si Ana dito. Hindi din siya pwedeng hindi sama dun sa labas, so. Nahirapan ako dito sa dalawang to. Iba po ang Dutch kids, guys. Iba po ang mga Dutch na bata. Kasi nasanay po yung mga bata dito na expressive talaga sila ba. Kung ayaw nila, ayaw. Kung gusto, ganito, ganyan. Unlike sa mga bata sa atin, no, pag sinabi mo, hindi pwede, wala magagawa yung bata. Dito, parang may, talaga yung mga bata. Yeah, may tanong po nga pala si kasi nagbabasa ako ng comments doon sa vlog natin. Naitanong ni Miss Mimi, hello Miss Mimi if you're watching. Natanong niya kasi kung yung age gap namin ni Ruth, kung ilang taon na yung asawa ko. Si Ruth po ay mas bata sa akin. Siya, magkaedad lang naman talaga kami. 36 ako, magti-37 po ako ngayong September, pero si Ruth kaka-36 lang yung nung April. Kaya tinutukso niya ako na mas matanda ako sa kanya, pero naku, ilang months lang naman. Magkasang edad lang talaga po kami, pero pinupush ng asawa ko na talagang mas matanda ako sa kanya. So, go, suportahan po natin. Yun, mas magkaedad po kami ni Mister. Yung dalawa dito. Guys, from 10 o'clock hanggang, 5 o'clock na guys, sila pa din yung magkasama. Si Ana nakatulog po siya kaya nabuo yung isa. Pero itong bata, yung si Noah, talagang fighter na fighter guys, hindi natulog. Kinuha siya sinundo siya ng parents nga, di ba nasabi ko kanina. Pero nung nagising na si Ana, ayaw na umuwi. Iniwan na lang talaga siya ng nanay niya. Nagchika kami ng nanay. Ang sarap po ng feeling ba na yung kahit hindi pa perfecto yung Dutch ko, nakakapag-communicate na talaga po ako sa mga tao ba. Although naiintindihan nila na hindi talaga perfect yung mga salita ko, pero naiintindihan, importante talaga naiintindihan nila yung ibig kong sabihin ba. Yun naman po talaga ang importante. So yun, masarap yung feeling na talagang nagagamit ko yung what is sir? Nag-aaway na guys. Ana, what is sir, Ana? Ja, maar Anna, wil je spelen met Noah's kat? Jij moet delen. Love, jij moet delen met Noah. Okay. Ayan. Ayan kasi, parehas lang dalawa guys na na only child ba. So, syempre, sanay sila na yung attention sa kanila and then yung mga gusto, wala silang kahati ba, wala silang kaagaw sa mga laruan, ganun. Kaya nakikita ko po yung yung adjustment din ni Ana sa ibang bata. Lalo na dito sa bahay talaga nakikita ko siya kasi nga sa school lang naman feedback galing sa teacher yung malalaman natin, pero dito talaga nakikita ko sa bahay mismo ba kung yung What is sir? What is sir? Nainita na yung bata yun, ang hubad na ng shorts niya. Samen opruimen, hè? Ja, maar na het spelen kunnen jullie opruimen samen.
So, back to what I was saying earlier, mas mainam po talaga na tawag dito na nakakapagsalita tayo ng lingwahe ng mga lokal ba or kung nasaang country tayo. Mas madaling, mag-build ng friendship or easier ang pamumuhay kung nakakapag-communicate tayo sa lingwahe nila. Pagod na ako guys kasi nga ang aga po namin nagising kasi excited masyado tong isa kasi nga yung best friend niya pupunta na namin dito. Napag-usapan nga namin ng nanay ng batang to. Nung umuwi kasi kami ng Pilipinas, syempre 2 months yun and then hindi nakapunta si Ana sa daycare. Kasi sa daycare to sila, di ba, nag-meet. Sad daw parati yung anak niya. Sabi niya, namimiss ko si Ana, gusto ko makipaglaro kay Ana. Sabi ko sa kanya, iba talaga ang bond nila kasi itong batang ko hinahanap talaga ni Ana. Ana! Nag-English na yung anak ko, guys. Hindi-English na yung bata. I-ready ko muna yung pasta. Tapos na po yung aking sauce. Medyo Filipino spaghetti style. Ito siya. Nilagyan ko nung ginawa kong nung binili ko yung hotdog dati, diba? Yung galing sa dahig. Ayan. Ginawa ko na po itong sauce kanina. So, yan. Initin na lang natin ito mamaya. Ayaw ni Ruth yung masyadong masabaw yung ating spaghetti. Pag minsan nagreklamo siya na masabaw daw, sabi ko, ikaw na magluto. Ikaw ang gumawa ng spaghetti. Tumatawa na lang siya. Tumatawa na lang siya. Sabi niya, hindi naman ako nagreklamo. Sabi ko lang ba, mas prefer ko yung hindi masyadong masabaw. Lagyan ko po ito ng, ayan, Eden cheese. Gusto ko talaga yung Eden ay. Kasi mas mas creamy ba. Yan, okay na yung natin. Yung tubig natin for pasta. Lagyan na natin. Guys, ang cute ni Ana. Sabi niya sa bata, pag nauuhaw ka or nagugutom ka, sabihin mo lang sa akin ha. Char. Normally, ganito kadami yung kay Ruth. Okay. And then, ganito din sa mga bata. Sige, enough na siguro ito eh. Ja. Ja, maar papi gaat bij de oven zetten. Jongen. Ja, dat heb ik gezien, hè? Ik moet het er zo aan. Waar je gezien hebt van hand pas geleden, hè? Dat is speeltuin. Excuse me. Maar ik was ook geen geweest. Ik was ook een keer geweest. En ik zou die hebben. Het is Filipijnse spaghetti. Papa, mag ik alsjeblieft die hebben? Ja, maar doe deze tussen jullie inzetten. Kunnen jullie allebei kijken. Of zoek hem even weg. Eén keer. Nou, doe maar zonder saus. Mag ik zonder nog een saus beetje proberen? Is ook goed, maar Anna, geef aan Noah jouw beetje van jouw spaghetti met de saus en ga je Ja, proberen. mag je een beetje van Anne. Als jij sproos niet lekker vindt, hoef je geen saus te pakken, hè? Ja, oké. En wil je die proberen? Wat wil jij met jouw spaghetti? Wil je iets anders erbij? Wil je iets anders bij je spaghetti? Een beetje kaas of... Papa is erbij. Ja. Nu heb ik kaas. Ja. Ja, ik wil kaas. Ja. Nu heb ik kaas. Ik wil met die en met kaas. Ja, met papa wil give you the cheese. Waar is dit om te doen? Maar vind je deze niet lekker? En wil jij appelmoes erbij anders? Of kaas? Wat gebeurt met jouw gezicht, schat? Er zitten een paar krasjes op. Wat is Ja. er gebeurd? Nee, had ik opgekeurd. Ah, Oh. eng. Zo goed? En ik wil ook kaas. Ja, die zit er al in. Ik zou... Deze. Deze. Een beetje warm, hè? Lekker.
Vind je lekker? Eet smakelijk. Mijn is nog heet. Ja, dan doe je even wachten dan, hè? Maar zo is die hoger. Oh. Wil jij deze korter hebben? Ja, een Yan, lepeltje dan? nakikikain ako ng pasta sa kanila, guys. Ik zal even een lepeltje voor jou pakken dan. Ja, maar niet dat ik hoef geen eten. Parang Pinoy din kasi Noah, yung tuhod nakataas. Alsjeblieft. Ik kan dus He's also like Filipino. Wow, look at his leg. Is up. Oh, ja. kijken. Eet smakelijk. Smakelijk. Maar papa kan je bejazen mij. Ja, tuurlijk. Ayaw po ng bata nung sauce, pero gusto niya yung hotdog na, Doe maar een hapje. na minix ko. Hallo. Pero si Anna, paborito to ni Anna tsaka ni Ruth. Eet smakelijk, papa. Smakelijk. And, is he lekker, Scott? Mama. Is that hetzelfde als Jollibee spaghetti? Noah, weet je zeker dat je genoeg hebt? Ja? Ja? Oké, dat is goed. Oké. Ik heb jouw worst vergeten. Ik heb jouw worst vergeten. Mag ik? Ja, maar He played a lot, well. Hm? They played really a lot. Kom, anders sta je. But he was bored when Anna fell asleep. Nee. Which number in it? 52? Huh? 52? What? House number? Yeah. Ah, ja, no, Noah, wait up. Anna, we gaan jullie. Naar jouw speeltuin. Ja, maar papa is nog niet klaar met eten, Schat. Moet je wel even wachten. Heel klein beetje. Physical work the whole day. I told them you have to put away your toys after you playing. You have to help each other put away your stuff. Dat is echt mooi. Yan, yun na po yung ating ano na lang siguro pa video, no? Hindi na ako napahabain to kasi wala po kaming ganap talaga today. Ano lang dito sa bahay. After namin kumain si Ruth, ihahatid na nila yung bata kasama. Malapit lang talaga dito. And then ako naman ako ng lumpia. Magligpit dito, ng lumpia, mag-wrap ng lumpia. So end ko na yung video. Maraming salamat sa panonood. Duy, mush mush babush. Moes moes baboes. How do you say it in Bisaya, Papa? Hallo. How do? Chakabidat. Sa kabila.